Hey, what's up, manga followers? Welcome back to my channel. This is Koi Story Vlog. Sobrang araw ngayon, guys. Hindi pa naman officially nag-start yung summer, pero medyo mainit na. Maaraw pero mahangin. For today's video, guys, meron lang akong gustong i-share sa inyo kasi I received a good news recently after 1 year ko dito sa Canada. I finally received my invitation to apply para sa permanent residency. Yes, thank you, Lord. Yung pathway natin, guys, to apply for permanent residency via express entry ay yung CEC or yung tinatawag na Canadian Experience Class, kung saan kailangan mo ng at least 1 year experience or work experience sa Canada to get the invitation. Pero guys, hindi siya ganun kadali. Hindi lang yun yung requirements kasi maraming qualifications tulad ng education na i-assess ng WES, yung educational credential assessment mo. Tapos kasama din yung age. My point kasi yung age mo, even yung job experience mo, na yun nga, meron tayong 1 year experience sa Canada, so counted siya. And of course yung English language test natin recently, yung CELPIP, and yung ibang factors like job offer dito sa Canada. So ayun, we are so blessed to receive the invitation recently. Sobrang bilis nga eh. Hindi ko rin in-expect na ganun kabilis yung pagkatanggap ko ng invitation to apply for PR. Kasi akala ko aabot pa ako ng 2 taon or magre-renew pa ako ng kontrata. Pero God is really good kasi pinapabilis na yung process. Ngayon papunta lang ako ng supermarket kasi bibili ako ng ingredients for my munggo. Hindi man Friday ngayon pero magmumunggo tayo. Pero guys, itong invitation to apply for PR ay hindi siya guarantee na pagka nakatanggap ka ng application ay mapi-PR ka na. Still, depende pa din yun sa requirements. Kumbaga, pumasa ka lang do sa first stage to apply for PR. Kumbaga, parang candidate ka. Pero you have to prove yourself na you deserve yung permanent residency dito sa Canada. Actually, sobrang dami nga sobrang dami nung nangangarap syempre na makakuha ng permanent residency dito sa Canada. Well, ang first reason naman kung bakit ko gusto rin na mag-apply na for PR ay para makapagbakasyon agad sa Pilipinas. Kasi 2019 pa yung huli kong uwi ko sa Pinas eh. Tapos medyo mahirap kung uuwi ako or magbabakasyon kasi kailangan kong dumaan ng polo, ng POEA, medyo marami-rami at mahirap yung mga requirements. Baka ma-hold ako kasi wala akong polo. Kasi nga cross-country ako from Korea. And yung second reason siguro is yung hindi mo na kailangan ng work permit, hindi mo na kailangan ng employer para mag-stay dito sa Canada. So kahit wala kang employer, basta permanent resident ka na dito, you can stay hanggat gusto mo. Hindi naman hanggat gusto mo kasi kailangan mo pa rin i-renew yung PR na yon, yung permanent residency mo. Kaya lang, yun nga, unlimited na yung stay for that certain period of time. Tapos pwede kang labas-pasok na dito sa Canada, uwi ka Pilipinas, ganyan, na hindi mo na kailangan ng visa kasi meron ka ng PR ID or PR card. And also, kung balak mong magbakasyon siguro sa ibang bansa aside from Pilipinas, like for example US kasi tawid lang naman dito, or ibang lugar na kailangan ng visa, mas madali na kasi permanent resident ka na ng Canada. Mas madali na yung process at mas mabilis na siguro yung approval ng tourist visa. At saka may mga nagtanong sa akin kung nag-DIY daw ba ako or kumuha ako ng consultant. Guys, nung una talaga, ang plano ko, mag-DIY na lang ako kasi nalaman ko sobrang pricey. Ang mahal ng presyo.
Pero nung nagtanong-tanong ako, and also na-realize ko din na medyo mahirap mag-DIY, lalo na kung hindi ka ganun ka knowledgeable sa process, kasi baka magkamali ka. Yun pa yung maging cause ng delay, or yun pa yung maging cause ng refusal ng PR application mo. At least kung meron kang consultant, marireview nila yung mga papers mo, yung mga documents mo, and yung case mo. Kasi case to case yan, hindi porke na-approve yung kakilala mo na paras kayo ng case or situation, ay ma-approve ka na. Kasi yun nga, depende pa rin yun sa individual requirements na ipinasa mo. At saka, yun, kung may pambayad ka naman at ayaw mo nang mahirapan, ayaw mo nang stress, ayaw mong ma-hassle sa pagko-compile ng mga requirements o ng mga documents, pwede ka namang kumuha ng consultant para hindi na rin sasakit ng ulo mo kung magpa-process ka na ng PR. Tsaka alam nila yan kasi trabaho nila yun eh, and they are expert pagdating sa ganyang bagay. So yun, kung may pambayad ka, go for consultant. Kasi nga naman, makabagsisihan mo pa kapag na-refuse ka dahil lang sa pagkakamali na ginawa mo. At saka minsan daw, yung mga consultant guys, kapag merong question si immigration, pwede mag-explain yung consultant. I'm not sure, pero parang they have the right to contest yung situation or yung question ng immigration. So yun lang guys, yun lang yung gusto kong i-share sa inyo. Andito na ako sa mall and papasok na ako. Yun nga pala, sa mga gustong mag-comment or magtanong, just comment down below. Yun lang, thank you and God bless you. Bye.